Morning everyone, andito tayo ngayon sa garahe at ikakabit natin yung car door lock covers. Okay, so bubuksan natin yung pintuan ng kotse, makita natin yung car door lock. Okay, makikita natin kung saan natin ikakabit yung apat na pieces na yon. Okay. Okay, so ito yung pintuan sa likod. At okay, dito yung car door lock. Okay, dito natin ikakabit yung cover. Okay, so apat yan. One, and then driver, passenger side, dun sa may right side. Okay, so yan. Ito yung box. Okay. Okay, so bale, ito yan. No, so ilalapat lang natin and then ididikit lang natin ng ganyan. Okay, since may 3M tapes sa likod, apat yon, secure naman yung pagkabit sa kanya. Okay. Hi everyone, so tapos na rin yung pag-install nung car door lock covers. May kita nyo sa susunod na clips yung pictures. See you on the next video. Bye!